Yeah, vacuum. Ano, di ba ito yung sa inyo? Sa, Sa office. office? Yan. How much is it? 6.5. Oh my God! Wet and dry kasi yan. Oh, doon tayo sa wet. Yung wet lang. Kasi may ako ibang dry. Eric Guapo. Yes. Bakit? Lane ganda. Elaine, tara na. Ano to? Arena. Labo. Ayaw niya. Ang lakas, Daddy. Sa bahay siya tayo Magandang umaga, ma'am. Ay, hapon na gabi. 12 seconds later. Ano ikaw? Sayang yung discount. Gusto lang hika. Kasi ito yung shower niya, sir. Oh. May shower ka naman dahil dun, sir. Meron, pero ano yun yung sa gripo? Ay, doon kumukuha ng supply. Doon tayo kukuha ng supply ng heater, sir. Doon na, pwede yun. Oo, pwede yan. Doon tayo kukuha ng supply ng heater. Di ba naka-dual faucet ka? Dual faucet. Yung dual faucet, sir, pwede ka doon mag-off ng heater. Example, naliligo ka. Saan na yun? A little longer than a few minutes later. Dad, parehas pa kayo nakapula. Red. Red and white. Ha? Coke. Kasi walang iced tea. Much later.